Hi guys! It's me, Michelle V. And herzlich willkommen sa YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Guys, di ba? Nag-stop muna ako kasi para makapag-intro ako sa inyo. Nakauwi ko lang gali ako ng Aldi. Anyway, nag-Aldi ako. And, yes. Magandang hapon. It's hapon na. As in, hapon talaga guys. Kasi alam niyo kung anong oras na? Alas 5 na. Paggabi na. Anyways, hindi na pala hapon. Kasi pagpatak ng alas 6, di ba ano na yun? Ang tawag doon? Gabi na. Abend na. Ganyan. So, yun. And this is my outfit. Nakaganito kasi yan dapat, oh. Wait lang nga. This is the real me. Sa mga outfitan, guys. Ayan. One of the boys. Ayan. Pero may damit ako sa Ayan, oh. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish you was freak like me? Don't ya? Don't ya? Ay, mabaliw na naman. Anyways, hindi ka anong malamig, pero nagsuot lang talaga ako nito. Yes. And this is puli ng aking asawa to, guys. Hindi niya na to sinusuot. Kaya ako na nagsusuot. Lahat ng puli niya na ayaw niya, akin na lang. Kasi gusto ko yung mga ganito, yung mga maluluwang, yung mga comfy lang. So, kayo din ba? O ako lang talaga to? Pagka nagsuot ako, pahilig din ako sa mga dresses, pero pahilig din ako sa mga ganito. Yung mga comfy lang talaga namin. Saka, dyan, ano ko. Diba? So, labas ako ng Aldi. O, punta ako ng Aldi. O, ganito lang. Charot. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga nanduli natin. Tapos, naka-sombrero ako. Anyways, ganoon mo na lang sombrero para ano ka talaga, lalaking-lalaki yun. Charot. Parang ano ka. Ayan. Sige kayo na pogi. At sa akin yung dating. Panis yung mga pogi. Charot. Sa TikTok, diba? Charot. So, ito na. The first is itlog. Wala ka. Sorry, hindi nabasag. Nagbaliktad. Ganun na. Ganun, baliktad ko pa. Itlog kasi, gusto ng asawa ko mag-potato salad. So, gawa tayo ng potato salad. Bukas pa naman yun. Pero kailangan ng itlog. Pero may itlog naman dito. Kaso 4 na lang nga. Nakalimutan ko bumili. So, complete na yung itlog. And then, bumili ako ng tinapay na ito. Parang sinasabi ng tinapay sa akin na bumili ka nito. So, bumili ako. Tapos, uwili ako ng isang mangga. Sana okay ito. Tapos, ito lagay sa CR. Tapos, bumili ako nitong, ang tawag dito? Pickled na korke or cucumber. Palagay ito sa potato salad. Lagay natin dito. And then, bumili ako ng saging. Wala na kaming saging. Naubos na yung saging namin. And then, bumili ako nito. Ito yung pang ano to. Itong klase ng sausage na ito. Ito yung kapartner ng potato salad. So, kaya yun. Gusto yan ng sour balls. Tapos itong mayonnaise para dito sa potato salad. And then, cheese para sa pangbaon ng sour balls ko. Ayan. Ito. Dito ko na lang ito ilalagay kasi okay, pasok na natin dito sa ref. Meron na ako mga nabili nung nakaraan ng mga ibang pang nalagay. Tapos ipalatas pa ako dyan. So, yun na lang. Hindi ako bumili kasi baka masira baka masira ba. Tsaka hindi naman ganun kadami yung gagawin ko. Sakto lang para sa kakainin ng sour balls ko. Ganon. Patatas hindi masyadong madami. So, yun. So, yun na yung grocery natin ngayon, guys. At, yeah, dahil pahapon na, mag-ano lang ako. Try ko lang tong mangga, kung okay siya. Ayan, tapos, ayun na, mag-ano lang ako, half bath, ganyan. Tapos, yun. Wala naman akong kakainin. Wala naman akong lulutuin dahil wala akong lulutuin ngayon. So, yun, update ko kayo. Guys!
Hi guys, good morning. It's another day and wait, pakita ko sa inyo dahil ako ay get ready. Yan. Ano itong ano? Naglagay ako ng yung Sammy J belt. Ano ba ito? Parang may, yan. Naglagay tayo ng belt ng Sammy J and yeah. Tapos naka-ano na ako guys, naka-shoes na ako. Wait. Wait a minute. Para makita ninyo. Ilagay ko kayo dito sa ilalim para mag-ano tayo. So this is my outfit. Layo-layo. Ayan. Pink shoot dapat. Ang sikip. Sinikipan ko maigi pala masyado yata. Tignan natin. After all the heartache, the laughter, no one else but you. Oh, yes. So, yan. Ito yung ating ano. Parang wala lang ako ano dito, no. But yeah, it's so. Char. We are the champion, my friend. Kasi ang laki-laki na ng ano ko. So, mag-ano pala ako ngayon, guys. Mag-bike tayo sa labas. Wait a minute. So, hi guys, I'm back. Ito na yung aking bike. Nilabas ko na siya. Lagay ko na siya dito, tapos lalabas natin siya. And, aray ko po. Magkasombrero tayo guys, kasi mag-exercise. Of course, hindi natin makakalimutan ng jacket. Mag-jacket tayo kasi lamig. Yan. So, sunny naman daw ngayon, but yeah. Let's do this. So, this is my outfit, guys. So, nasan yung aking salamin? So, let's get outfit now. Guys, update. Nandito na ako sa park. Anyways, kanina pa ako nagbabike. Ayan yung aking Rosa baby. And, yeah. Anyways, repair ko pa siya kanina. Nag-repair pa ako ng aking bike. Wait, hanapan ko kayo ng paglagyan. Wala akong paglagyan. Wait lang. Hanap tayo ng mapatungan, guys. Walang mapatungan. Aray ko. Para makita nyo ba? Char. Malamig ngayon. Pagka nag-bike ako malamig, pero hindi naman nagaano. Medyo may araw. So, saan ko ilalagay? Dito na lang siguro para makita ninyo. Ay. Di ba nalaglag kayo? Bakit di mo nalalaglag? Huwag kang ganon. Yan. Sige, ganyan na lang. Kita nyo ba? Ayan. So, ito si Rosa baby ko. Nasira pa siya kanina. Yung yung kadena niya. So, ginawa ko pa yung kadena niya, guys. Grabe, wait lang. Hanapan ko kayo na medyo mataas-taasan, kaya dito. Ayan. Kita nyo na ba? Nalaglag kasi, Arik. Ayan. Oh, natanggal yung yung kadena niya. So, inayos ko pa kanina. Sabi ko, akala ko hindi ako makapag-bike kasi nga natanggal yung kadena niya ba. So, sabi ko, naku, parang hindi possible mag-walking. So, yeah. Hindi okay naman siya. At ayun. Kaya yung mga kamay ko,
Buti na lang naka-block ako na ano, dito. Wala akong dalang pamunas. Ito na lang yung, oh, tignan nyo guys, suot-suot ko yung ano, suot-suot ko yung Sammy J. Ang ganda, o, tignan nyo. Kuhang-kuha yung curve. Charot. Ayan, so nandito na ako ngayon. Wait lang, makulimlim, pero hindi naman ulan ngayon. Sabi cloudy, tapos magsasan. Ganyan, so, kaya ayan. Maganda yung ano, panahon for today's video. For today's video. Medyo basa-basa lang kasi umulan kagabi. Halaka, dumi na ng shoes ko pala dito sa damo. Kailangan ko pala itong ano din. Ay, laban. Ayun. So, kitang-kita pa man din yung ano dito, yung dumi. So, yeah. Ay, para matumba yung aking bisikleta. Ay, naku. But, yeah. So, siguro yung umupo dito na nigarilyo kasi may mga may ano na sigarilyo eh. Ito yung favorite ano ko ito. Spot ko dito. Huwag mo punta-punta ako dito. Tapos malapit na guys, iba na yung mga puno, yung mga kulay ng mga dahon ng puno at yeah. Ayun. Mag-pictorial ulit tayo ng autumn. Pagka na yung mga dahon, pagka na sila, complete na sila. Sige, pakita ko sa inyo guys. May dito, may lugar, charot. Dito sa pinagpwestuhan ko, tas konting lakad lang. Ako, dumi na ng shoes ko. Wala tayong magagawa kasi, ayan may water dyan. Di ba yan? Dito ako sa parking. Ayan. May tubig. And yeah, siguro bumababa yung mga tao dito kasi tama yun. Or siguro pagka dumami yung tubig, gaano yung mga yung tawag ito, itong lupa, kumaganon siguro siya. Bumibigay. Ayan. So pagka mag-winter na guys, wala ka na makakitang mga dito, konti na lang yung mga dahon, pero ayun. So yes. So tara na. Tara na aking Rosa baby. Ayan, tingnan niyo ba dyan? Nag-orange na yung iba dyan. So yun. Magbabike-bike pa ako guys ng round, tapos uwi na tayo, and yeah, and I will update you guys later pag ako'y nasa house na. Hi guys, I'm back home at ko na yung aking bike doon, na-parking ko na siya. Na-parking ko sa balkon. Tingnan niyo naman yung balkon namin, may mga damo. Tutubo na naman yung mga kadamuhan dyan. Anyways, yeah. So, update ito sa ating tatanggalin ko na siya muna. Ayan, tanggalin ko na to. Grabe ang nipis ko pagka. Lumaki dito. Ayan. So, tanggalin natin. Kasi to guys, kasi parang ang laki dito banda, nakaganon. Kasi nga yung abot siya man dito. So, grabe. Wow. Napakarami kasing layer, kaya suot ko yung anak ko guys, yung isa kong So hi guys, tayo ay prepare ng lunch. Yan, huwag yun na kasi crop top nga yan eh. Crop top ba? Mag-init lang ako ng mga kailangang initin. The first na initin natin is kanin. Ito lang. Isang lang to guys. Isang cup lang yan. O wala kang isang cup. Kasi tansya ko lang yan. And then, meron ako ditong yung ating nilutong gulay pa. Ayan, na-prepare ko. Nakaano na yan siya. Dalawa dito sir. Ilagay ko sa plastic para madali na lang siyang kuhanin. Para hindi siya dito nakaano ba ulit ng ayan, di ba? So, pagka na siya, frozen na siya. So, ganyan na lang. Tanggalin na ito. So, kuhanin natin itong isa. Meron ako itong malaki para to sa weekend kasi madami itong sabaw dahil gusto ito ng aming bata. So, yan. So, mag-init tayo ng kanin, mag-init tayo ng sabaw. Dito natin ilagay, mga ses.
Diba? Ganito lang kadali magano para hindi ka na magluto-luto. Isang lutuan lang tapos ano mo lang, tawag ito, ipo-frozen mo lang. And then, tsaka mo initin. Diba? Mabilis. Hindi mo na kailangan mag-ano. Yes. So, bago ko naman to guys nilagay sa plastic is, pinalamig ko talaga as in, malamig na. Yung, ano mo yun? Yan. Gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Yakapin mo ako. Ang gusto ko lang sa buhay ay yakapin mo ako. Hindi man ako milyonaryo, pero pag araw-araw yakap mo. Feeling ko ang yaman-yaman ko. Papakanta na naman. Namiss ko na yung kumanta ng videoke. So, lagyan natin dyan. And then, ito naman. Kanin. Mamaya ito after this. Yan. Diba? Mabilis ang mga Tapos, nandito yung aking pritong fish, guys. Saan ang pritong fish ko? Ito, pritong fish. Tapos, may ko dito, cake galing sa aking kaibigan. So, hindi ko pa rin siya nauubos. Yung unti-unti natin siya. May sausage dito kasi kasama ko lang gusto. Yun. Kukuha lang ako ng isa nito. Isang pritong isda lang din. I think, kuhanin ko yung ulo. Tilapia. Para may ba. Pero alam niyo, kahit ito lang, kahit gulay lang, solved na talaga ako guys. Kahit walang isda or something. Kasi, sanay akong kumain ng, halimbawa, kanin lang, tas asin, tubig, kanin, toyo, mantika, kanin, kape, kanin, kung anong meron. Ganyan. So, yung tipong, hindi ako sanay kumain na yung dala-dalawang ulam, madaming ulam, ganyan. Kasi, hindi naman kami mayaman. So, parang nakakain lang ako ng mga madami-dami may iba't ibang putahe pagka sa ibang So, yun. So, pero dahil may isda tayo, why not, di ba? Kain. So, bitin ko lang lahat, tapos kain tayo. Guys, tara kain na tayo. Mainit na ang aking mga ininit. Tapos ito yung ating sabaw. And then, nandito yung aking fish. Oh. And then, meron ako dito ang panghimagas. So, let's eat. Thank you, Lord, for the food. Amen. Let's eat, people. Sikat na sikat si Haring Araw. Kain tayo, di ba? Gulay at kanin. Masarap talaga pagka gulay-gulay lang yung mga pinakain. Kahit araw-arawin ko to guys eh. Sarap. Sarap. Probinsya
guys, update. Tapos ko na yung aking kanin tsaka anong gulay. So, try. Magpanghimagas tayo. Yan. Yan. Ako lang naman ang kumakain nito. Kaya ito na, diretso na dito guys. Ako lang ang kumakain nito, kaya okay lang. Unti-unti lang. Sarap. Anong tawag? Cheesecake? Cheesecake to. Gawa to ng aking kaibigan. Maraming salamat sa cake. Saan na? Dawa magkalat. Ako maglilinis eh. Umbusin ko lang tong ito. Ito lang. Yung nakalahati ko na. Sarap. Yan. Dito tayo sa ating lunch. Alas 2 na guys. Amen. Hanggang dinner na yun. Hindi nakakain naman yung gabi. Susolve ang ating lunch. Diba? Kakainin ko naman ulit yung mga iba sa Monday. Monday, next week pala. Kasi, yun. I'm trying to, na hindi ka kumain ng kanin ng weekdays, weekend lang ako kumakain ng kanin. So, yeah. Well, pwede naman kumain ng kanin talaga. Kaso lang, ayun lang kasi wala kasing exercise wala kasing exercise. Kaya, nakaramdam ko talaga. At ako kasi pagka parang hindi ko pigilan ang sarili kong kumain ng kumain. So, kaya ako lumobo, ganyan, bumigat, ganun. So, ayun, I'm trying my best talaga. So, ayun. So, sana, gawa natin. So, yeah.